no favoritism. Hindi na po ito gawain Kristiyano, hindi na po ito gawain ng isang binago ng Panginoon. Since God is our pattern in our behavior and our attitude, let us obey or follow what He said in what He said as per the standard of dealing with other people. Look at God Himself. He ministered to different level of people in the society. Kapag sabi nga ni Apostle Paul, weep to those who weep, mourn to those who mourn. Sabi ni Paul, to the Jews, I became Jews. To the Greeks, I became Greeks. So, ang pinakikita dito ni James, kung paano pinakita ni Lord, di ba? He ministered to the Samaritan. He ministered to the thieves. He ministered to the outcasts people back in his days. If we show partiality or favoritism, it sparks anger. It sparks hatred. And the world is full of hatred because they're being discriminated. Alam niyo po, I realize na hindi lang pala tao nakakadama nun, pati pet. Meron po kaming alagang aso sa Pilipinas. The year was around 2003. Meron kaming dalawang dog. Ang pangalan ay si Bull. Yung pangalawa ay si Boomer. Parehong lalaking aso. Kaso si Bull, siya yung mas mahal na mahal namin. Tapos si Boomer naman ay mahal din naman namin, pero kasi bago siya. So hindi namin masyadong kinakadal, hindi namin masyadong kinakausap. One time, bigla na lang sinugod ni Boomer si Bull. Diba? Yung parang sumabog yung galit niya kasi alam niyo, binubuli kasi namin parang papakita pa namin Boomer, si Bull, kagaga namin. One time talagang nilapa niya. Kahit mas maliit siya, hindi naman sobrang kaliit, pero talagang nilapa niya, tapos hindi namin maawat. Tapos sabi ko, bakit biglang nag-away to? First time, hindi naman kumakain, basta biglang nag-away na lang. And then, syempre kahit gano'n, di ba? I don't know, nung nasa Pilipinas pa ako, pagka may sakit yung aso, pinag-pray over ko din, di ba? Yung mga gano'n, kapag Lord, ba't nangyayari to? Yung mga gano'n. And then, the Lord has used that opportunity to speak to my heart kasi mas paborito mo yung isa kaysa yung isa, no? At na-realize ko, kung aso nga, nasasaktan, how much more yung tao. Diba? Diba? Yes, that's really true. At na-realize ko na sabi ko, ganito katindi yung nagagawa ng partiality. Yung isang araw, sasabog na lang yan, no? Yung isang araw, hindi mo mamalayan. Yung durog na yan, biglang mag-explode yan, no? Hindi mo kasi kung gusto, hindi mo kasi kung paborito, yung mga gano'n, no? Puro na lang siya, no? Puro na lang siya, mga gano'n. So, this is very un-Christian, mga kapatid. And that scenario, okay, yung sa dalawang dogs sa Pilipinas, I've learned the importance of showing no partiality, even to the least of the brethren, because this is very un-Christian. The second, unreasonable. Listen, my beloved brothers, has not God chosen those who are poor in the world to be rich in faith and heirs of the kingdom, which He has promised to those who love Him? Unreasonable daw po ito, hindi makatwiran. There's no reason for us to show favoritism to someone because even God Himself gives attention to the poor. He even ministered to the rich. And these people are most likely to be discriminated in the community. It only shows that at the sight of God, lahat daw po tayo ay equal sa tingin ng Diyos. We are all made in the image of God, and therefore each one of us deserves love and fair attention. To those of you who are parents, if you show partiality with your children, you are an unreasonable parent. Sorry, but I have to say this. If you are a parent, you have to ask for God's grace to be fair, to be very loving, and to give proper care and attention and love sa mga anak ninyo, pantay-pantay. I believe, no, ng mga naka-encounter dito, marami mga naging victim dito na alam nyo, hindi ka paborito. Napansin niyo yan, di ba? Naranas siya sa encounter, mas paborito si ate, kaysa sa'yo, di ba?
mas paborito si kuya kaysa sa'yo. So, the Philippines has created a damaged culture because of that. No? Talagang iba yung tingin sa panganay. Pag panganay, parang prime. Pag pagbunso, parang latak ang tingin. Parang gano'n, di ba? Yes, that's really true. Parang bunso yan eh. No? Do yung isa pa doon parang bunso, yun yung pinaka-paborito, di ba? Pero ano ba, hindi. Talagang ganito yung kultura na produce ng ating society. So we have produced a damaged culture. At ngayong Kristiyano na tayo, okay, hayaan nating baguhin tayo ni Lord ng patuluyan. Huwag tayong maging mga tao na may nagpapakita ng favoritism because this is very unreasonable. And the third problem, this is unloving. Ang partiality daw po ay unloving. If you really fulfill the royal law, according to the scripture, you shall love your neighbor as yourself, you are doing well. Sometimes, yung salitang loving God, loving people, nagiging play of words na lang. Yun yung sinatawag na easier said than done. Parang, you love God, yes. You love people, yes. Okay, you begin showing love to other people. So, sinasabi natin, loving God, loving people, di ba? Pero, wala talaga yung love eh. Napapansin nyo, minsan, ito lang yung kinakorek yung mga nasa IRM church pag mga ushers, no? Pag makikipagkamay, hindi nakatingin eh. Yung parang, hello bro, ano parang gano'n. Absent, hinahanap ko, saan nakatingin? Parang gano'n, no? Alam mo yun, parang, hi. Parang, play of words na lang, no? May mararamdaman ka sa mga tao pag nakikipagkamay. Yung mararamdaman mo yung warmth spirit, yung kindred spirit, mararamdaman mo yun. At mararamdaman mo yung parang, hello, yung ganun lang, di ba? Mararamdaman mo yun. Are you aware that the reason why the Bible introduced a culture of handshaking is to pass the blessing? Yes. Doon nag-start yun eh. Una, holy kiss. No? Parang greet one another with holy kiss. Di ba? Pero na-abuse kasi yon, yung holy kiss culture, naging handshake na lang. Kasi pag holy kiss, yung iba walang kumikiss. Diba? So parang, yun yung greetings na, parang ba't walang kumikiss sa akin? Sa mga taong prominent, sa mga taong magaganda, ang daming kumikiss, pila! No? Pero sa mga taong lowly at hindi ganun ka-attractive, walang kumikiss, so na-abuse. So, tanggalin na yung holy kiss, no? Handshake na lang. So, the purpose of handshake is to pass the blessing, di ba? So, dapat nakikipag-handshake ka with sincerity. Napapansin nyo? Alam nyo, isa sa mga problema na kinakaharap na yung mga pastor, yung may mga members na nagtatampo kasi hindi nakakamayan. No? Marami dyan. No? Yung parang, hindi naman ako kinakamayan ni pastor eh. Ilan ng members ninyo? Nasa 100 plus kayo, di ba? So, ang gagawin dapat pala pag uwian, wala mo nang lalabas, o, tapos si pastor mo na, okay, para makamayan, no? Ganun ba? Parang, well, sa church namin ginawa ko, no? Pagka uwian na, so, sabi ng ushers, wala mo nang lalabas, si pastor mo na dito, so, makikipagkamay na. Kasi nga, sabi ko, ganyan lang gawin natin para wala magtampo na, hindi nakakamayan daw, mga ganun. Pero alam niyo mga kapatid, hindi lang dahil pastor gumagawa nun eh, kayo din, di ba? So, huwag kayong magtatampo kung hindi kayo nakakamayan, hindi ikaw makipagkamay. Di ba? Walang kamakamay sa akin, hi bro. Ganun na. Walang makapansin sa akin. So, ikaw na lang mag-initiate, di ba? Kasi nga, you are a member of the church. Okay? If someone is showing favoritism, you make a difference. Ikaw mismo yung step up, sabi mo sa sarili mo, okay, I'll be loving today. I will pass the blessing when I handshake my brother or sister. You know, when we say unreasonable and unloving, ibig sabihin talagang, ano to eh, no? Nasasaktan ang puso ng Diyos at nasasaktan talaga si Lord Jesus Christ if we show partiality to someone in the church. Well, in one survey, 8,600 people from congregation in 39 different denominations nagkaroon ng survey about love quotient. The bottom line revealed that churches had learned how to love were growing. And while those who had not learned how to love were declining. The amount of love people experienced when they attended was a significant influence upon growth or decline. I believe this church is growing because you're growing in love. Amen. Amen mo ba? So just keep on loving. And when you keep on loving people, you will continue to grow.
Love is an important element through which the church could experience breakthrough and with favoritism. And with favoritism, it destroys love inside the church. If you show favoritism, you also become unfair or unkind to yourself. There was a pastor in the US, na-assign siya dun sa church na yun. So, gumawa siya ng gimmick, hindi pa siya kilala ng congregation, yung sabi niya, bibisita ako surprise, bago ako pumunta talaga yung official na punta ko. Yung unang punta niya, nagdamit siya na madumi, no? Ang tawag doon, hindi naman prank, pero parang, basta, he is trying to hide who he really is, okay? So, nagdamit siya ng madumi, tapos papasok siya sa church, di siya pinapasok ng usher. Sabi niya, the usher, are you coming inside the church? Yes, I would like to attend. No. Go back, okay? Mag-base ka muna because this church, okay, is a church na maayos, okay? Nagsisimba kami na nakadamit ng maayos, bawal diktima, ganyan. So, no. Sabi niya, pa tayo mag-visitor? No. Hindi pwede. So, we would not welcome you. So, the following week, so, si pastor pumunta, nag-base ng maayos. Tapos, welcome po, ganyan. Bisita po kayo, I am your new pastor. Sabi niya, talaga po. Yes, hindi mo ako namumukhaan. Sabi niya, have we met? Sabi ng ushers. But welcome po kayo. Sabi, I was the same person last week. I dressed in a way that I look like a lonely person, poor, and well, I don't want to embarrass you, but I just want to tell you na nag-meet na tayo last week. Siguro nga ikaw yung usher, no? Gusto mong maglaro sa akin na tatayuan mo. Kung pwede lang magunaw na yung mundo para matapos na yung paghihirap mo ng time na yun. Sabi ng pastor, now I know why the Lord has sent me here. Amen. To teach this congregation the meaning of loving your neighbor as yourself. But it's okay, sabi niya. I love you with the love of the Lord. And the usher cried. Sabi niya, sorry po, pastor. It's okay, sabi niya. Let's journey together as we show no favoritism to different kinds of people. So how are we going to apply this message? Number one, how to overcome? Accept everybody. Okay? Accept everybody. Romans 15:7, therefore welcome one another as Christ has welcomed you para daw po kang for the glory of God. Okay? Accept one another. Then, just as Christ accepted you in order to bring praise to God, we have to remember that we will reap what we sow. If we sow love, we will reap love. If we sow hatred, we will reap hatred. So let's stop creating divisions inside the church. Okay pa? So I hope ang unang mag-promote nito mga life group leaders. Parang, wag lang LG makakamayan mo, kami mo rin yung iba. Sabi niyo sa mga life group ninyo kasi ma-OP yung yung iba, alam mo yung, minsan kapag nakikita na masyado na tayong exclusive, talagang maraming mga tao na hindi na makaka-relate what is Christianity and what is not. So, let's stop creating division kahit mayroon tayong mga life group or peer group, but let's also reach out to other people and let us put shame to the enemy because the enemy is trying to destroy the church by using his weapon called partiality, but with the love of God in our hearts, dwelling in our hearts, let us be an instrument in accepting one another. Let's accept one another for who they are, because every people is created in the image of God. Okay ba? So, minsan, ang pinaka-greatest teacher talaga natin experience. Yes. Nung umuwi po ako sa Pilipinas, may kinasal po ako last week of May, tapos bumalik, 1 week lang po yun. Yung kasal ko po ay sa parting Isabela. So, malayo po talaga. Never-ending zigzag road. So, pagdating ko doon, after nung kasalan, pupunta po talaga akong Pangasinan to visit one of our members. But nag-uulan na kasi noon. So sabi niya, Pastor, it's not advisable to go to Pangasinan. English sa Pilipinas. Pastor, it's not advisable to go. Tagalog po.
Pastor, hindi po advisable naman ang pag-asa kasi kung mag-100 islands po kayo, delikado po. Sabi ko, okay, so magbabalar na lang ako. So, kaso, ito yung mangyayari. Sabi ko kasi, ito yung Isabela, so babalik ako sa baba, to sa akit ng bababa, to sa akit ng baler, or umakit pa ako sa bundok ng Sierra Madre, para makapunta ng baler. So, nagtanong-tanong ako doon, kasama ko yung kaibigan kong pastor, kasama ko siya nung nagkasal. Sabi, may biyahe. Sabi niya, bro, may biyahe daw. Yung from Isabela, diretso na ng baler para hindi na tayo mag-cutting trip. So, tanong kami sa mga tricycle, sabi, magpapa-reserve po kayo. Ay, may reservation. Sabi ko, social, ganyan-ganyan. Pagdating doon, ano pala, okay, yung bus, yung ordinary bus, yung hanggang bubong puno, alam mo po yan? Tapos dalawa lang bumabiyahe, isang 4 a.m. at saka isang 1 p.m. No? So kaya pala may reservation kasi pag napuno na, you don't have any choice. Talagang chance passenger, kung may chance passenger pa eh. No? So sabi ko, sige dito na tayo. Sabi ko kasi hindi aircon yan eh. Sabi niya, okay lang yan. Ano naman yung dadaanan natin? Gabi naman yung biyahe, so makakatulog ka, ganyan-ganyan. Okay, so sige, biyahe kami. Nandun na kami ng 2:30, no? Kasi nga 3 a.m. yung biyahe, walang tao. Ang dilim pa. Sabi ko, mukhang tayo lang yung passenger, hindi yata sila babiyahe. Hindi, biyahe. Maya may nag-alarm, no? Tumunog, 3:00. Tapos biglang nagbukas yung ilaw, nagbangunan yung mga tao, nakahiga pa. Nakahiga pala dun sa palayan. Sabi ko, parang mga walking dead na lang. Sabi ko, ang dami na palang tao, dito na natulog. Kasi kami galing kami sa hotel no? Doon na kami natulog. Tapos, ang nalagay na upuan sa amin, yung sa may bandang dulo, yung di pa pinakadulo, mahaba, sa bandang dulo. So, eto na, naglo-load na sila. Sabi ko, puro gamit mga sako-sako, mga kung ano-ano, mga pinamili. Sabi ko, kakayanin ko kaya itong biyahe na to. Hindi nag-load. Alam niyo, siksikan po talaga. Tapos, ito nangyari, yung kaibigan ko kasi medyo healthy yun eh. Okay. Di ba pag may kaibigan ka, yung mga upuan sa Pinas, hindi naman yan deluxe eh. Yung pang slim lang. So, magkatabi kami, okay pa yun, 1.5 na agad. So ako, parang sa gilid ko, mga palayok. Mga pinamili na mga tao, di ba? So mga palayok, yung parang, yung sinasabing the struggle is real, yung hindi ka makakalakad, talagang gaganyan ka, excuse po excuse, ganyan. Tapos sa harapan ko, nagtitinda po siguro ng isda, meron siyang dalang, ano po yung styrofoam na parang ice box, no? May lamang isda na, paamoy mo yung lansa. Sabi ko, ilang oras ba biyahe dito? Sabi, mga 3 hours po. Sabi ko, saglit lang to. So, saglit lang talaga to. Maya, okay na. To my surprise, may sumakay na mga katutubo. Mga aita, no? Dito sila sa gilid ko. Sabi ko, makakasurvive nga talaga ako dito. Sabi ko, yun agad yung naramdaman ko. Sabi ko, kaya ko to, Lord, kaya ko to. Kasi nga, hindi ka na komportable, tapos may malansa sa harapan mo, tapos may katutubo ka, sila medyo, may fear ako kasi, dito, may mga salita sila hindi ko naiintindihan. Tapos pangalawa, nagnganga kasi sila. So, medyo may iba akong nararamdaman, tsaka naiisip sa ganun. So, in short, may ginagawa talagang Diyos heart ko. Okay? Tapos eto na, so biyahe, hanggang bubong, punong-puno. Tapos, sabi ng kaibigan ko, bro, okay ka lang? Sabi ko, okay lang ako. Itong gano'n. Ay ka, okay ka lang? Okay lang ako. Ganyan-ganyan. So biyahe, tapos di 1 oras, 2 oras. Ang bagal ng bus, kasi punong-puno. Pag may bababa, ang tagal. Kasi nga galing sa taas no, unload yung mga yung may mga sako-sakong ibababa. Tapos, napupuno na ako ng pagre-reklamo. Di ba? Sabi ko, ano ba naman itong pinasok ko? Kabihira naman. Tapos, narinig ako ng kayo, sabi niya, bro, don't worry, God is good. Sabi ko, ang ganda ng pwesto mo eh. Ang ganda ng pwesto mo. Kasi, hindi ko na alam gagawin ko. Sabi niya, anong problema mo? Sama ng loob ko. Sabi ko, pastor naman kami, mag-best friend ko. Sama ng loob ko, ako nagbayad, tapos ito yung pwesto ko. Sabi, gusto mo palitan, hindi okay na. Tapos itong dalawang katutubo, ang ingay.
Yung pag may dumadaan, woo! Gaganon sila. Talagang, sumisigaw silang sabi ko, first time ba nilang bumiyahe? Parang, naiintindihan ba nila ang ginagawa nila? Ang dami kong comment, sa likodan ko, mga sundalo naman, yung nakasakay, na ang usapan nila ay mga gera-gera, ganyan-ganyan. So, deploy sila. Tapos, pinakamatindi pa nangyari, yung sa harapan ko kasi, may alagang bata, may anak siya, dumumi. Bumaba kaming lahat. Ang problema, hindi ko naiintindihan yung salita kasi mga Ilocano, pero ang pagkakaintindi ko, walang tubig. So, sabi, hanap ka dyan, may ilog dyan. So, sabi ko, ano ba naman itong napasok ko? Pambira naman, ganyan ako. Sabi ko, 3 hours lang nakakalimang oras na kami Kasi nga, ang tagal. Puro ako reklamo. Tapos may mga nakatayo pa sa gitna nun. Hanggang sa, may isang babae doon na matanda na may binabasa, paper. Sunday po kasi yun So, kinausap siya ng kaibigan ko. Pastora siya. Magpipreach siya sa isang church. Bumiyahe siya from 3 a.m. Ang church ay 8 a.m. So, nakatayo siya. Okay. Kasi nga, chance passenger siya. So, nire-review niya yung preaching niya. Nasaan na siya? 40 plus na edad. Bigla akong nahiya sa sarili ko. Sabi ko, Lord, iba ka rin kapag kumurot ng puso. Alam mo yun, parang, eto, nakatayo, magpipreach. Ako pupunta lang sa bala para mag-swimming. Para mag-surfing and swimming. Reklamo ko ng reklamo. At least may upuan ako na kahit 1/2, di ba? Siya nakatayo. Syempre, ganun yan, di ba? Pagpas ganyan yan. Talagang sinanay, no? Magpipreach pa ako. Tapos, tumingin ako sa katabi ko. Yung dalawang katutubo. Sabi ko, kausapin ko kaya sila. Pero parang ayoko baka hindi kayo magkaintindihan kasi nga, alam mo yun, parang sa sarili ko, I don't want to talk to them. And then all of a sudden, the Lord spoke to my heart. That there's something wrong in my heart. Pastor na ako, pero may ganun akong attitude. I judge these two people na sa harapan. I judge this lady na may dalang isla. Nainis ako na dumumi yung anak niya, wala naman siyang kasalanan. Diba? Tawag ng kalikasan. I judge